po! Welcome back, Lizelle Domdom na taga Batangas. Kumusta po kayo? Ngayon po, ang topic natin ay tungkol na ulit dito doon sa lagayan natin ng pera. Hindi naman talaga siya totally doon sa lagayan ng pera, pero parang connected din siya. Sa last video ko, pinakita ko sa inyo itong lagayan ko ng pera. Pero hindi ko pinakita sa inyo kung anong laman dito sa ilalim. Nandito yung aking sikretong lagayan, nandyan lang siya sa ilalim, na pag kailangan kong tignan ay bubuklatin ko lang siya ng ganyan. Kaya minsan nasisira na dito, yan, may tape na siya. Kasi pag mabigat yung coins, napipwersa siya. Kaya tatanggalin na lang natin muna. Yan, lagayan siya ng mic kasi may video kay rental ako na hindi gumagana ngayon dahil pandemic. Meron ako ditong 500 na tigte 20. Meron ditong 50 pesos na 1,000 pesos, tapos ito 500 na tigwa 100 pesos. Bakit ako may ganito? Ito kasi yung ginagamit ko pag wala akong panukli dito sa aking kaha. Naka-standby lang siya dito. Dito ako nagpapabarya every time na wala akong panukli dito sa aking kaha. Dito ko kinukuha. Ayan, literal na dapat mas marami kang 20s, marami kang 50s, at saka yun 100. Ito okay lang na konti lang siya. Kung wala ka na nitong 100, pwede mo nang ibarya itong 50s. Basta importante, marami kang 50s at 20s. Yan. Ang tawag dito ay cash flow. Ano nga ba ang cash flow? Para mas lalo nating maintindihan, tatagalogin na lang natin. Kasi yun yung term ng mga negosyante, cash flow. Pero parang tinagalog lang siya na cash, pera, tapos float. Nakalutang lang. Ibig sabihin, nandyan lang siya, nakatambay lang siya dyan. Pero talagang literal na tawag dyan ay panukli. Ayan guys, lagi akong nag-iiwan dito ng halagang 2,000 sa aking lagayan. Itong 2,000 na to na cash float ay nakahiwala ito sa benta ko sa maghapon. Gagalawin ko lang siya pag wala na akong panukli. Sa umaga pa lang ilalagay mo na. Yan, katulad sa mga Jollibee, yan, meron silang mga cash float dyan para panukli sa mga customer nila. Kahit hindi pa sila nag-uumpisang magbenta, meron na agad lagay na pera sa kaha nila. Gano'n ba kahalaga sa inyo na meron kayong panukli dito sa tindahan? Kasi sa akin, kahit gano'ng kalaki yung pera mo, babarihan ko talaga kahit magkano yung binili mo. Huwag ka lang magbayad sa akin ng peke. Mas gusto ko yon kesa magpabariya ka tapos wala kang binili. Tapos magpapabariya ka sa iba ka tindahan bibili. Wow naman! Wow! Wow! Yung bumili sa akin si customer kahit 1,000 yung pera niya kasi nahihiya siya siguro magpabariya, kaya ganun. At least bumili siya. Ang habol naman natin dito, yung benta natin, hindi yung nagpabariya lang siya. Kahit 1,000 yung pera niya at nagpa-load lang siya ng FB10 ng 10 piso, okay lang sa akin, babariyahan ko yan. Basta ang habol ko, yung benta ng tindahan ko. Ano mga advantage na lagi kang merong ganitong mga panukli? Number one, always ready ka na para kang Girl Scout. Hindi mo na kailangang manghalungkat dyan ang pera mo sa mga baol mo, sa ilalim ng higaan, sa ilalim ng unan, kung saan nakatago yung mga pera mo, pwede mong ipambarya. O kaya nakatago sa mga ilalim ng damit. Yan, hindi mo na kailangang gawin yon kung meron ka nakaabang dito na panukli sa yung ilalim ng kaha. Galing ha? Wag na wag nating ugaliin na lagi nang tatakbo pa sa kapitbahay para maghanap ng ating isusuplay kay customer. Kasi ang mangyayari dyan, may iiwanan natin yung ating tindahan na walang tao habang tayo ay naghahanap ng panukli at si customer ay naiiwan dito sa tindahan, nag-aabang. Lalo na pag sahuran, asahan natin na mga buo yung pera ng mga customer natin yan. Lalo na yung mga kasasahod lang sa ATM yan, malulutong pa yung mga 1,000 yan. Mahirap pag walang panukli, lalo na kung mabilisan. Number 2, advantage pag meron tayo ditong panukli. May iwasan natin na mautang ni customer yung mga paninda natin. Kunwari, scenario yung ganito, kapapamili mo lang, daladala mo lahat sa bayan yung pera na pinagbentahan mo. At ang mga dinala mo, yung mga panukli mo, yung mga 20s, 50s, doon mo dinispose. Tapos pagdating dito, bibili si customer ng 1 yosi na sindihan niya na sabay abot ng 1,000. Ikaw, dahil nga gusto mo makabenta, dahil sayang ang benta, di ba? Kahit 1 yosi yan, pinagbebentahan natin. Uuli ka sana yun para lang may mapabariyahan kasi nga habol mo yung benta. Saka ang iniiwasan mo ay mautang ni customer yung yosi na binili niya. Siyempre nasindihan niya na yun. Alam nga namang ipaiwan mo yung 1,000 niya kapalit ng 7 pesos na sigarilyo, di ba? Yan, ang mangyayari sa bandang huli, pag wala kang panukli, wala kang nahanap na panukli, ay mapapalista yung sigarilyo na nahit-hit na ni customer. Tapos ang masama pa, dahil yosi lang yon, 1 yosi lang yon, hindi na babayaran ni customer kasi maliit lang na halaga. Kakapal na mukha nyo! Minsan nga mangyayari na malulugi pa tayo, bibili ng soft drinks,
Tapos ikaw, bubuksan mo, hindi naman sinabi ni customer na 1,000 yung pera niya o kaya 500. Ang soft drinks na binuksan mo ay 10 pesos lang. Pagdating ng soft drinks doon na nakabukas na, nabawasan na ni customer na inom niya na, sa kanya ibibigay yung perang 1,000. Ikaw, wala kang panukli. Ang mangyayari, hindi mababayaran ni customer. Maling dyan sa dalawa ang sabihin niya na mamaya niya ibabalik yung bayad pag may barya na siya, o kaya mapalista yung item na ininom niya. Number 3 na ikinaganda pag meron tayong nakareserbang panukli dito. Syempre, may benta tayo, di ba? Kasi kung wala kang panukli, ang gagawin mo, iaalok mo siya sa ibang tindahan na doon na bumili kasi wala kang panukli. Hindi ka lang nawala ng benta, nawalan ka rin ng customer. Minsan kasi may customer na ayaw pang sabihin na nagpapabarya lang sila. Bibili sila ng maliit na item. Ang masaklap dyan, kung naranasan nyo na, yung mauutangan ka pa ng cash, kasi nga wala kang panukli, di ba? Ang mangyayari, uutangan ka pa ng pamasahe para daw may maipamasahe. Intention lang talaga nila kaya bumibili ng maliit ng item para magpabarya. Yun, usually pamasahe ang kailangan nila kaya sila nagpapabarya. Number 4 na advantage na meron kang panukli. Dagdag pogi points yan sa mga customer natin. Dagdag pogi points sa ating tindahan na lagi tayong may panukli. Kasi ranas na ranas ko na yan. Palibasa ako, lagi ang may panukli. Sa akin nagpupuntahan yung mga customer, kahit customer ng ibang tindahan, sa akin pumupunta. Kasi tanda na nila na ako lagi yung matyaga nagsusukli sa kanila. Maging matyaga tayo na kahit na gaano kaliit ang halaga ng binili nila, tapos napakalaki ng pera nila, yung pagtyagaan nating suklian sila. Kasi natatandaan nila yon na ikaw yung laging matyagang nagsusukli sa kanila, compare doon sa ibang tindahan. Ma'am, galing mo pala dyan ha? Hindi ko alam ha? Kasi ang sa isip nila yan, advance mag-isip yung mga customer na yan eh. Pag alam nilang buo yung hawak nilang pera, lalampasan na nila yung mga tindahan na walang tiyaga magsukli sa kanila. Sabihin yan, huwag ka dyan sa tindahang iyan kasi wala yan laging panukli doon ka sa kabilang tindahan. Kasi isip lang nila, mapapagod lang silang pumunta doon sa isang tindahan na yon. Kung alam naman nilang hindi magtsatsaga magsukli sa kanila, automatic yan ang paapapunta yan sa tindahan matsaga magsukli. Kasi may mga tindahan na naiinis pag yung ganon, yung malaki yung pera nila tapos ganito lang ang halaga, isang North Cubes chicken lang ang bibilhin. Merong mga tindahan talaga na hindi talaga nagtsatsaga, nasuklian yung mga ganong customer. Alam mo, minsan may kapilyahan din ako. Pag may paulit-ulit na lagi nagbabayad sa akin ng 1,000, tapos ganito lang amount yung binibili niya, sinusuklian ko talaga ng 20 at 50 pesos yung 1,000 niya. Kahit 20 pesos lang yung nakuha niya. Nagtsatsaga talaga ako magbilang ng 20 at 50 pesos para maisukli sa kanya, lalo na kung punong-puno na yung kaha ko ng 20s at 50s. Yun talaga ang sinusukli ko sa kanila. Sabi ko, katuwiran ko, kaya kayo bumibili ng ganyan ay nagpapabarya kayo. Kaya, ayan ang barya. Baliw kaya to eh! Pero hindi naman madalas ganun. Siyempre, dapat bigyan pa rin natin ng good service yung ating mga customer. Huwag nating ugaliin na mainis sa kanila. Every time na makaka-encounter tayo ng ganun, kasama na yan sa ating business, kasama na yan sa sari-sari store. Kaya dapat tanggapin na natin at maging matyaga tayo kasi customer is always right sa atin. Smile pa rin tayo kahit alam natin lugi tayo dun sa piso nating tinubo sa isang Yossi. Kahit na ang hirap-hirap magbilang, basta lang i-check natin yung binabayad ng customer sa atin. Kasi minsan, pag di natin kilala, minsan modus yan, bumibili sila para yung pera nila mabariyahan. Pero kung i-check mo yung pera nila, peke, yun, doon natin iwasan. Pag tayo nagtindahan, asahan na natin yung mga ganong senaryo. Ako talaga dati, nung hindi pagkalakihan yung puhunan ko, alam niyo kung saan ako nagpapabarya, doon sa mga pinamaskuhan ng anak ko. Tapos, pag buo na yon, tapos may barya na ulit ako dito sa kaha, yon ibabarya ko na ulit yung pera ng anak ko para sa susunod, meron na ulit akong panukli. Ang dadaling ko sa bayan, pag namili ako, yung mga buo kong pera, iniiwanan ko dito yung mga barya ko. Pero ngayon, ganito na yung ginagawa ko, nag-iiwan na ako dito ng cash float sa aking kaha. Isa pa guys na isang advice ko, dapat meron tayong petty cash. Ano ba yung petty cash? Yung petty cash, yung maliliit na halaga na itatabi din natin bukod dun sa ating panukli. Maliit lang siya na halaga na nakatambay lang din dyan sa ilalim mo ng kaha. Hindi siya kasama dun sa benta mo. Yun ay budget natin sa araw-araw pag may kailangan tayong bilhin dito sa tindahan. Kung mara kailangan natin bumili ng mga plastic ng yellow, pag naubusan tayo, plastic na ice candy, o kaya straw, yan yung mga maliliit na bagay na kailangan natin gastusan sa araw-araw. Dapat may nakatabi tayo dun para hindi natin magalaw yung benta natin saka yung panukli. Iyan yung mga panukli ko. Tapos, ito yung permit sa aking sari-sari store. Meron dito nakatabi na yan yung sinasabi ko sa inyong petty cash. Pag may bigla ang gagastusan sa sari-sari store, dyan mo kukunin. Huwag mong kukunin dito sa panukli mo. Huwag mo rin kukunin dito sa
kaha mo. Itong panukli mo, yan ay hindi dapat mabawasan. Kung 2,000 yung nilaan mong panukli dyan, dapat bago ka magsara, 2,000 pa rin yan. Ang talagang purpose ng petty cash ay hindi mo magalaw yung benta mo at saka yung panukli mo. Kaya importante na hindi mo pagsamasamahin. Paghiwa-hiwalay mo talaga yung panukli mo, yung budget mo sa petty cash at saka yung benta mo. Isa pang advantage na mayroon kang panukli, mababayaran ka ng utang. Katulad kahapon, may nagbayad sa akin ng utang. Halagang 267 pesos, tapos yung pera niya ay 500 pesos. E maagang maaga yon. Ang benta ko pa lang ay 150. Kung wala ako dito nakareserba na panukli sa kanya, at wala akong ibang mapababarihan ng pera niya, ang mangyari, hindi niya sa akin mababayaran yung utang niya. Advantage din na makikita mo yung kabuang benta mo sa maghapon. Kasi kung every time na may bibili sa'yo at wala kang ganitong cash flow, pupunta ka lagi sa wallet mo, halo-halo yung personal mong pera saka yung benta mo, hindi mo makikita yung totoo mong tinubo sa maghapon pagka ganun. And that's for all today's video mga kasari. Salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aking YouTube channel. Salamat mga kasari. Bye-bye!